Susulong tayo, bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Hello everyone! Welcome to my channel. Sabi ng YouTube Analytics 70% ng tagapanood ng aking channel ay hindi pa nakapag-subscribe. Kung isa ka sa mga yan, baka pwede mo pindutin ang subscribe button. Maraming salamat.
Gara, gara rasa apa na?